i-share ito sa add stream marker. Ito ang create highlight video at ito yung insert ads. Kung mayroon akong 3 viewers, si Jologs, ako si Jomi Red, magandang morning. Ayan, magandang morning. Madam Gulay. At sobrang ayan, so mayroon na akong tuturan guys. Pasensya na ha. So ito yung ano talaga na laptop ko. Oh my God. So guys, makikita niyo yung revenue ko nagapula. Nakita niyo yung time. Oo, ganun talaga yan. So, yan. Wala palang ads din naka-on. So, on mo natin to. Okay. Yan. Tingnan nyo guys ha. Yan po. So, tutor live lang to guys. So, ngayon, ayan host, nakita mo? Nakita nyo guys? Oh, di ba mayroong 3 ya 4 yan eh. Ito details. Ito yung sa analytics. Ito yung sa monetization. Ito sa view in live control room. Why tulganay? Shout out siya para sa ekonomiya. Bola na ubayana. Oy, my God. Shout out. Bola na ubayana. Para sa kas. Si Amulat. Ay. Kadiyot lang mga ulat kasi nag-tutorial ko. So ito guys, yung 4 na yan, itong control sa live na yan. Dito kayo maglagay ng description, title, or etc. na pwede nyo i-ano sa details, okay, sa live. Sunod sa analytics. So dito nyo makikita kung sino yung nanonood sa inyo or anong, basta analytics, alam nyo yung analytics kung ibig sabihin nun. So, pang 3 ito yung sa monetization or ito yung sa ads nyo. Dapat dito kayo maglagay yung overlay ads, skip ads, non-skippable ads, post ads, ito yan. Okay? Next, ito yung view in live control room. So, itong view live in control room, dito po nyo po makikita yung dashboard ng live nyo. Okay? Click natin ito. So, ngayon, nakita nyo yan. Yan yung title, description, etc. Kung ano yung, yan yung sa live ko. So, ngayon, ang gagawin natin, no, it's not made for kids kasi hindi naman pang bata to. So, i-click nyo lang yan. Okay? Tapos, dito nyo rin po, kung gusto nung baguhin yung thumbnail, kung mayroon ako yung customized thumbnail, dito po kayo magbago. Tapos, kung hindi pa naka-on yung monetization nyo, i-on nyo po yan. So, dito. Okay? So, saka nyo i-save. Okay? Pag naka-save na yan guys, automatic yan, ito ang lalabas. Ang dashboard na yan. So, ngayon, kung napapansin nyo sa dashboard ng live chat room ko, dito, ito, share, ito sa add stream marker, ito ang create highlight video, at ito yung insert ads. Okay? Itong insert ads, dito po kayo maglaro ng ads nyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na unlimited ads. Okay? So, once na-click mo yan, add inserted ang nakalagay dyan. Sa mga naka-laptop dyan,
na nakasubaybay sa akin, automatic yan siya lalabas sa inyong mga desktop or laptop yung ads ko. Okay? So, pipindutin mo lang ng pipindutin nyo po to. Dito ang control, lahat itong dashboard na to, dito lahat makikita nyo kung nag-start kayo mag-live hanggang patapos kayo. Makikita nyo kung ilan yung pumasok. Ayan, sa baba. Okay? Tapos, dito nyo rin, yes, true. Okay? Ang kagandahan lang nito guys, pag mayroon kang ganito, ang gawin nyo, wag sa monetization nyo, doon sa kanina yung sinabi ko sa inyo, yung maglagay kayo ng, mag-check kayo, mag-uncheck kayo sa post ad, non-skippable ads, at saka so skippable ads. Para sa akin kasi, doon makahatak ng revenue pag non-skippable ads po kayo. Pero kung skippable ads ka, tapos mayroon kang ganito, ini-skip agad yan. Maliit lang ang pasok niyan. Pero kung mayroon ka ng ganito, $sign, at non-skippable ads yan, no choice yung papasok. Kailangan tapusin talaga nila yun. So, yun yung advantage para sa ads. Okay? So, ayan, very important to. Sana po makuha nyo to guys. Kasi importante to sa mga live streaming para sa revenue. So, need lang po i-update yung Google Chrome nyo para po lumabas itong $sign. Okay. So, dito ang control ng live nyo guys. Lahat. So, start sa mga naghahabol ng revenue dyan. Kasi ito kasi guys, kahit for example like hindi, walang magbibigay ng super chat or something na walang mag-remember. Kung mayroon na kayong ganito, kahit pa paano, mayroong pa rin kita ang live nyo. Kahit $1 lang yan. Kung every time naman kayo nagla-live at ginagawa nyo to, nakakatulong rin po to sa channel natin. Okay? So, mas advantage din po to guys. Talaga. So, sa mga live streamer dyan guys, ito po yun. Ulitin ko ulit ha. Ulitin ko ulit. Okay? Bago ko mag-end. Okay guys. Kung naka-live na kayo or gamit nyo ang Prism or StreamYard, mag-open tab po kayo ng YouTube nyo na nakasign in yung main account nyo. Okay? Tapos, balik tayo dito. Pinaka-main natin. Naka-home. Ito yung pinaka-home ng channel ko. Sandali lang, mag-clear history lang ako. Ayan. Ugaliin yung mag-clear history. Ayan. So, balik tayo. So, ayan. So, ngayon, kung mayroon na kayong StreamYard na naka-live na or Prism or whatever OBS, so mag-open tab po kayo. Kung naka-OBS, StreamYard or Prism po kayo. So, open tab, tapos may makikita kayo dito. Maraming source niyan para makapunta kayo sa YT Studio. So, ngayon, pwede kayong dumaan dito sa camera na to, or pwede rin po kayong dumaan dito sa customize channel or manage video.
So, ang ginagawa ko, pili lang ako dito. Pwede akong dumaan dito sa create video. Kaya naka-live na ako sa StreamYard. So, dito tayo dumaan sa video, sa camera na to, yung plus. Ayan, click ko. May nakalagay dyan, upload video, go live, create post. So, pindutin nyo lang yung go live. So, automatic siya lumabas diretso sa sa live chat room. Live dashboard ng ano. So ito makikita na diyan kung mayroon ba siyang nakalagay na yung mayroon siyang madidetect na kasi magdilaw yan yung ano na yan. So ito naman naka-green naman, so wala siyang na-detect ng mga content na hindi against community guideline. So ngayon ang gagawin natin para lumabas yung dashboard ng live natin, i-click lang natin ito yung live na pula, tapos nag-loading siya. Ayan. So ayan guys, ito na yung pinaka dashboard ng live ko. So mayroon akong StreamYard ito, at ito yung live streaming ko dashboard. So ngayon dito ako maglalaro ng ads ko. So kung may mapapansin kayo, mayroong share na icons, mayroong add stream marker, mayroong create highlight video, at mayroong insert ads. So para kumita yung live natin, kahit sentabo lang yan, dito natin laruin yung ads. Okay? Click na natin yan. So ito guys, para lang po to sa mga naka-laptop, or kung naka-cellphone man kayo, sa Chrome, Google Chrome kayo, i-desktop site nyo kung mag-open para lumabas yung ads. Ito yung unlimited ads. Ito yung insert ads. Dito kayo maglaro. So, ganun lang po ang gagawin nyo. Every 10 seconds, labas po ang ads na yan. So, sana po makuha nyo to. May share nyo sa iba. Oo. Kasi malaking bagay po to sa revenue natin. So, I hope guys na nakuha nyo itong short tutor natin live. So guys, di na ako magtatagal at nasa nakikinig dyan. Okay. Salamat. Bye-bye na guys. Bye-bye. God bless.